Okay, go. May ganyan. Up. Kayo na po na. Kat na kayo ni Kedo. Sino doon? Kedo. Martin? Sino ka kapi? Martin doon. Kakapi mo si Kedo. Sige. Sino ka kapi ko? Teaching. Teaching. Ha? Teaching na. Sige. Para. Wait lang. Okay lang. Dino ba? Hindi, may kaset na yung nakasando. Kita mo di kayan? May nakaset na yun. Kaloy. Kaloy, saglutan kami. Si Jeff ako, si... Different, ano daw? Sample mat. Oh, sige. Ganun pa rin. Ah, sige, kami pa Kaya rin. kaloy na. Yan. Thank you, Okay na. Ay. Ano? First one? Meron pala dito. Saan na lang? May nag-atay pa niya sa option niya. Ha? Ilan ka? Wala ka ba? Sino? Pia Pilar? Ah, sige. Sige, balik lang ako. Nice. Start. Galing ang laro. Uy, kasi... True mother.